Tignan natin kung maganda yung anak helmet na to. Kung talagang may anak sa loob. Ako parang magaan eh. Anong tawag doon? Modus? Scam. Hindi nagbibigay ko sa akin. Hindi ko na sa akin. Lala. Honest dun ah. Wala, nakikita kayo. Anong gaan? Parang magaan yan. Baka box lang yan. Unboxing nga, di ba? Mahal naman ng box eh. Di dapat ang helmet yan. Ang helmet! Unboxing tapos binidyan na loob tumatay. Batong gunting ko. Titignan po natin kung legit tong anak na to. Parang magaan daw eh. Parang walang laman. Wow. Ay, inchi. Mahirap intindihin. Magaan nga. Anak ang tawag pero inchi ka sulat. Pag talaga niya, yung review, yung mga feedback. Pag maganda yung laman niya, bibigyan ko ng 6 star yan. Ano naman? Kita ko. Wala? Meron. Sa prank. Prank. Ego yan, ego. Ayan na. Lalabas na yung anak. Maliit. Maliit ng helmet. Sukatin mo kaya. Baka sabihin mo malaki yan. Ano to? Mainit eh. Hawakan mo. Ikaw ba naman na nagbiyahe ka eh? Di ba naman? Napapasuot mo ba sa akin? Parang hindi eh. Maliit nga. Ilagayan. Sige, try mo nga. May zipper to. Kasi nilalaban yan. Ah, di tatanggal. Oo. Asus naman ba ito? Nilalaban ko yan. Eh di wala na. Game yan? Ah, pwede sigurong may ganyan. Oo, pag ano. Oh. Pasensya Five na, star. pasensya na po, may motor lang kami pero wala kaming helmet. Huwag mo daw tanggalin yung speaker. Di kasha? Ito oh. Kasi yung pilitin mo na. Yan, ganyan. Yan. Wow, naka-shades ka? Hindi masikip? Hindi. Kaso parang ano, kita. Ito pa yung baba ko. Eh, ano yun? Gusto mo yung ano? Kaya yung laruan na ano, yung mandar na. Kaya Oo, di ba? Unsatisfied customer, Charis. O, yan ang regalo mo sa Pasko, ah. supas ko lang. Salam Parang birthday ko pa yung baon eh. Salamat, Shopee. Ay, Lazada pala yan. Sorry! Parang siya. Are you happy? Happy? Yay! Inggit din. Gusto mo niyan? Umorder ka. Mag-ano siya? Bakit nilalaban ko sa'yo? Ha? Hindi ba maganda pag magaan? Baka makapiright tayo. May tugtog. Oo, mga copyright ko. Hinalis ko mo dito. Tapos ano yung Para saan ba yan? Ay, kasi di ba kita yung baba mo? Oo, dyan yan. Nandyan yan. Para hanggang dito. Oo. May libre siyang ano. Pagpagong baba. O wala yung ibang helmet, no? Talagang magaling tong anak na to, ah. Maganda yung anak. Oo. Napakauliran. Baka naman, anak. Magpadala ng isa pang helmet. Oh, kasi nga daw maikli. Yun ba yun? Sana pala shorts ang kinuha niya para mahaba. Ano ba yun? O sige, try mo ulit. Try mo, baka ganun nga. Ano ba naman to si Bing? Gusto ko naman. Ikaw lang meron yan, tamo yung iba wala niyan. Oo nga. Parang hindi na ako naniniwala eh. Maniwala ka na, kasama na yan eh. Ay, oo nga. Papasok mo sa damit mo yan. Ano ba yun? Parang nag-lock naman.
Sabi sa'yo, kuya, yung bag ng helmet mo, din pa natanggal, ganun. Isa, may Yung ba yun? Di ba? May pandugtong. Ay, unique nga, anak nga, di ba? Unique. Ayoko na. sa'yo na nga yan. Ayaw mo pa. Mainit na masyado. Ha? Sa'yo na lang? Sa kanya na lang daw? Okay, guys, this will end our unboxing.